so cool. Bata pa kukul. Ang call! Tagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas. Ako, si Manggas. At ito ang Siko. Sino ako? Ngayong araw na ito ay eleksyon sa Pilipinas. Midterm elections kung saan pipili ka mula sa mga senador papunta sa mga gobernador, board members, vice governor, mayors, councilors. Ngayon naman, ano ang mga pwede at hindi pwedeng gawin sa eleksyon? Hindi pwede man lalaki. Ala, sayang naman. Pwede pa rin naman. Thank you. Sinasabi natin, una mong gagawin, i-check ang iyong presinto at ang iyong sequence number Ayun na nga. sa Comelec Precinct Finder or your VIS. Magdala ng kodigo para mas madali ang iyong pagboto. At kailangang bumoto sa allowed number ng kandidato. For example, 12 senador lang ang pwedeng iboto. Pag binoto mo ay 13, magiging invalido ang lahat ng boto mo. At kung isa lang ang kailangang mayor, huwag kang mag-shade ng 2. Kahit 2 lalaki pa sila. News. At kailangan ang iyong balot ay malinis, walang gusot, at nakapaloob sa secrecy folder. Bawal ipakita ito sa iyong katabi. I-check ang iyong voter's receipt bago mo isubmit sa receptacle box. Kung meron man mga problema, lalo na yung balota mo, may marka na, hindi ka pa bumoto, may nakamarka na. Ireklamo mo ito. O kung may mga machine errors, Kaya mo yan. isole ang iyong folder at ang iyong pen matapos itong gamitin. Daming Bawal. bili ni Manggas. Bawal picturan ang iyong balota. Bawal po yan, lalo na i-post mo sa social media. Daliri pwede mo picturan. Basta yung daliri na may indelible ink. Yan ang ating Siko. Sino ako? Panggamot sa anumang uri ng magbago man ang panahon. Sino ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Morning call. Morning, Tits. Kabisyo, feel good morning! Desisyon 2025. Yan ang ating special coverage. Lalo na sa DZRH. At tayo rin po dito sa Love Radio. Tis magbibigay rin tayo ng mga updates sa ating mga kabisyon na nakikinig. Eto na nga, may update na ako. Nag-chat siya, sabay daw kami bumoto. Ayun na nga Ang arte! Kaigat na lang, Yung update ko sa amin. Ayun yung update sa ginoo ko. Update ako. Ikaw. Ayoko bumoto. Bakit? Bakit? Ay, sinandun sila lahat eh. Oo nga. Jowa ko yung taga-bantay sa precinct. Yung watcher. Watcher. Pati yung isang teacher doon, Hoy! jowa ko. Kaya mahirap. Oo, Kasi yung katabi ko sabagay. pang bumuto, jowa ko rin. Baka Oo, magkabulabog mag-away-away na. sila Wag na lang, wag na lang. Ako rin, hindi na ako boboto kasi boto naman sa akin yung asawa niya eh. Pero yun yung mga tips ni Manggas. Thank you, Manggas. So, lalo na sa mga first time na buboto, tits. Yes. Mga Gen Z. Mga Gen Z. Oo, mga Gen Z. Oo, buboto na sila ngayon. Yung mga nagsi-senior high, ay hindi pa nakapag-register yung iba. So, yung mga 19 years old ngayon. Ayan, mga magulang, i-guide natin sila. Kung sino dapat iboto nila. Sakto pwede manghudigo dyan.
Sa, Di ba bawal yung kudigo? Sa botohan? O, sa butuan pwede mangudigo. Pero pag sa exams, bawal. Correct. Napili kayo ng inyong mga kandidato. At para sa mga botante natin, pila-pila lang. At pagdasal na walang masamang mangyari, maging Tama. successful ang eleksyon, walang mga pandaraya. Okay? No, may mga nababalitaan na tayo. Standby po kayo, lalo na sa DZRH kasi may mga balita na may mga election related violence na tits. Kaya mag-ingat po tayo, ha. Lalo na yung mga tits, yung mga pipila Na botante. na kandidato. Namimigay ng namimigay ng sampul balot. Yung kandidato? Yung watcher. Di ba yung watcher yan? Nanonood siya eh. Yung kandidato? Watch. Watch. Watcher nga eh, kaya ka nag-watch. Oo, sabi ko nga, tama nga naman. Uy! May ink yung daliri niya. Yung botante. Di nung kandidato. Ay, syempre, bumoto din yan eh. Yung butante. Yung watcher. Oo, diba? Namigay daw ng pira. Yung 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 kandidato. Yung butante. Sabi Mayaman siguro. niya, ang bait niya eh. Yung kandidato? Yung botante. Syempre, kaya pala. bumili siya ng turon. Yung watcher. Imagine ko Yung kasi... watcher. Nagugutom Ha? eh. Yung watcher? Hindi, yung kandidato, pinamigay niya sa mga boboto. Yung kandidato? Pinamigay niya yung... Yung turon. Lilito na po ako. Pinasok na niya sa baluta. Yung daliri niya. Sinulatan niya muna. Yung daliri. Hindi, yung turon. Ang tamis. Ang turon? Ang daliri. Ang haba. Ang turon? Kulubot na. Yung toron. Yung daliri. Basa kasi. Yung daliri. Yung toron. Ang laki ng saging. Ng turon? Ng daliri. Color. Color. Anong color? Color? Color. Ano? Ha? Ginano niya, pinangulangot niya eh. Color violet. Yung daliri? May ubi kasi. Yung toron. Yung daliri. Pinangulangot eh. Yung daliri. Toron. Inanon sa ilong. Daming asukal. Nang toron? Ang daliri. Pasipsip. Pinicturean niya, pinost sa Facebook. Yung daliri? Nilagyan ng tinta. Yung tinta! Nilagyan! Yung daliri. Yung toron! Seeing the bar